guys, welcome back to my channel. And today, ipapakita ko po sa inyo kung paano po i-fix yung problem ng automatic gate na hindi nag-open, hindi rin nag-close, pero may power. Ito po yung mga typical na automatic gate na China made lang siya. Hindi siya ganun kamahalan. Since ano pa lang to sa akin, wala pa siyang 1 year, nagkaroon na siya ng problema. So ito po ang solusyon. Panoorin niyo lang po hanggang huli kung paano po ito i-fix. At kung meron po kayong comment, i-comment down nyo lang po, or feedback, comment down nyo lang po. At kung nagustuhan nyo po itong video sa bandang huli, paki-like na din po. At kung kayo po ay paki-support po ang aking channel, subscribe na rin po kayo. Ayan guys, so bago po natin siya i-open, make sure na wala na siyang power. So binaba ko na po yung breaker. Pero check pa rin po ako ng check. Importante na meron po kayong tester dito. At least kung wala po kayong capacitance multimeter tester, yun na lang multimeter tester pala gamitin ninyo. And so, talagang tinigtan ko po dito yung pag-video ko para mas madali nyo pong mapanood. At mas straightforward po sa inyo, hindi po kayo malito. Kasi sobrang simple lang po nito. Actually, replace lang siya ng isang part. So, ganito lang po siya kadali i-disassemble. At saka kung paano niyo po siya din-disassemble, ganun niyo din siya ibabalik. So, pwede niyo po itong gawing reference. So, malaki po natipid natin dito, no? Guys, magkano lang ba yung capacitor? Bumili po ako nitong capacitor sa Lazada, mga nasa 100 something lang siya. Plus, meron pa ako mga voucher. So, I think mga 116 lang nakuha ko siya. Pero sa mga shop, nagtanong po ako, maabot ng mga 270 or 60. So, dahil nga Lazada Natix tayo, nakakuha po tayo ng mga discounts at saka free shipping. So, laki po ng menos ko. Imbis po na ipagawa ko pa siya sa technician, ako na po ang nag-DIY. Pero very cautious po ako nung ginagawa ko po ito. Talaga pong hindi po ako nag-take risk kasi takot din po ako sa kuryente. At saka ayaw po natin magkaroon ng incident. Lalo na po sa capacitor kasi nag-storage po yun ng voltage. So, high capacitance po yun. So, may tendency talaga na it can be risky po. So, talaga tayo mga kabayan, ingat po tayo pagdating sa kuryente. Huwag po natin itong i-take risk. So, ngayon po, tinesting ko na siya. Talagang zero po siya. No reading. Ayan, so ito pong board na nakikita nyo po ito sa akin. Meron po akong wifi connection. Actually, nakakonect po ako sa wifi at gumagana po ito using the e-relink. Pero na-find out ko din po na inappropriate na gumamit din ng wifi kasi sa hina po ng wifi dito sa Pilipinas. So, parang hindi rin siya as necessary na magiging efficient. So, hindi ko rin po siya masyadong nagagamit tong wifi board ko. Pero madali lang din po siyang i-connect. Kung may katanungan po kayo sa setting po, pwede nyo po i-comment. Baka po makatulong ako sa inyo guys. Maingay yung aking babies. So guys, i-leave ko na to sa inyo. Manood na lang po kayo. At talagang naman ito, maliwanag naman ko po ito. So kung mayroon na lang po kayong katanungan, paki-comment na lang po ninyo. Maingay kasi yung aso ko eh. Ano ko na lang muna. Siyempre aking
reviews, kahit ano pang gusto nyo pong gawin ko pong video para sa inyo. Sige po, salamat po sa inyo. Hi guys, yung palang kung paano ma-discharge ang capacitor. So, ang ginawa ko dyan is gumawa po ako ng pang-discharge. Imbis na yung iba kasi ginagamit lang nila pang-discharge, sinishort lang nila using the screwdriver or anything na metal na i-connect po nila dun mismo sa capacitor. Pero minsan kasi nag-i-spark kasi yun guys. Takot nga ako sa kuryente or anything na spark. Baka mamaya mag-cause pa yun ng fire. So, ayoko po magkaroon ng incident. So, ang ginawa ko po is, meron kasi kaming lumang, ano ba yun, videoke machine na hindi na gumagana. So, kumuha lang po ako dun ng resistor. So, para po malaman ko po yung value ng resistor, ginugel ko lang siya. So, sa color code po, malalaman natin yung value ng resistor. So, kumuha po ako ng same color na sinasabi sa Google is gold, brown, or something like that po, no? Para ma-achieve ko yung 10K resistor. Para ma-find out ko kung ano po yung value ng resistor na pinulot ko dun sa lumang video keyboard. So tinesting ko po siya using the ohms sa multi-tester. At saka kumuha lang po ako ng dalawang wire. Kunin ko lang po yung together from end to end po. And then, nung tinest ko po ulit, working naman yung resistor, 9,999. So, ibig sabihin good yung resistor. So, nung habang tinetesting ko po yung using my capacitance, nakakonect po dun yung aking pang-discharge ng voltage para sa capacitor. So, yung end to end po nung resistor, nakakonect po dun sa isang test drive. Yung isa po ay nakakonect po sa isang test drive. So, habang sinusukat ko po, yung naka-take time po ako kasi medyo matagal po mag-reading. Minsan, pagka ang kinukuha po natin ay capacitance, matagal po mag-reading using the tester. So, waiting lang po kayo, patient lang po kayo hanggang sa magkaroon ng reading. Kung minsan wala din reading, pero at least nag-take time po kayo ng mga at least 30 seconds po siguro para po mas safe kayo. Kasi minsan talaga hindi agad-agad nag-reading. Lalo na kung mataas po yung voltage. So, nakinunik ko na po siya dun sa dalawang test drive. So, nakikita ko po ng bababa na po yung voltage ko. Kung may kagka pa or wala. Kasi sometimes pagka out of loop po siya, ibig sabihin, na out of loop, hindi na po sila magkakonect. May short na po yung baka po wala na siya. Kung hindi niya po siya ginagamit na matagal, pwede rin pong discharge na po yung capacitor. Pero on the safe side po, mas maganda, i-discharge po natin ng tama yung capacitor. So, ganun lang po yung ginawa ko guys. Pwede po ako wire ko lang. Masyadong nakita dito, pero yun po yung ginawa ko. For your, for safety. Kung kaya niyo pong ganun din yung gawin, mas maingat po siya kasi short po. Let's do drive.